Magandang araw sa inyo mga bata! Nandito na naman tayo upang mag-aral. Tara! Samahan ako sa ating pag-aaral! Pagkatapos ng ating paglalakbay, ikaw ay inaasahang makapaghahambing ng iba't ibang dokumentaryo. Makapagbibigay ng lagom o buod ng tekstong napakinggan. Ang ating aralin ngayon ay ang paghahambing ng iba't ibang dokumentaryo at pagbibigay lagom buod ng tekstong napakinggan. Naging libangan na natin ang panonood ng telebisyon. Hindi ba kaibigan? Ikaw anong programang pang telebisyon ang iyong napanood at nagustuhan. Naantig ba ang iyong damdamin dahil may kaugnayan ito sa inyong buhay? Hindi mo maiwawaglit ang mga eksenang tumatak sa iyong puso't isipan. Aba, kung ganoon, tara na! Manood pa tayo ng iba pang programa sa telebisyon. basahin at unawain mong mabuti ang mga tanong at sagutin mo ito. Nagkaroon ka na ba ng pagkakataon makapanood ng pelikulang hawig sa sarili mong karanasan? Ano ang iyong naramdaman? Saan mo nalalaman ang mga kaganapan o pangyayari tungkol sa sakit na COVID-19 na kinakaharap ng buong mundo ngayon. Nanonood ka ba ng programang pantelebisyon na Kapuso mo Jessica Soho? Bakit? Basahin at unawain mong mabuti ang dalawang dokumentaryo. Pagkatapos mong basahin, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Dokumentaryong Pampelikula Ang dokumentaryong pampelikula na ito ay ayon sa direksyon ni Brillante Mendoza, isa sa pinakamahusay na direktor ng bansa sa kasalukuyan, lalo na sa paglikha ng mga independent o indie films o yaong mga pelikulang malaya sa kanilang tema at pamamaraan na ang pinakalayunin ay buksan ang kaisipan ng mamamayan tungkol sa mga isyong panlipunan. Ang nasabing dokumentaryo ay nilapatan ng Cinema Verite, kung saan aktual na nagtagpo at nakunan ang mga pangyayari ng filmmaker, ang kaniyang film subject, upang mas higit itong maging makatotohanan. Tunay ngang bahagi na ito ng ating kultura at panitikang popular. Nagwagi siya ng mga prestihiyosong parangal sa pandaigdigang Pinilakang Tabing. Kabilang narito ang Manoro, The Teacher na pinarangalan sa Cinema Avenir Torico Film Festival 2006. Gayon din ang Best Picture at Director's Award sa Cine Manila 2006. Ilan din sa mga kanyang sikat na mga obra ay ang Foster Child, John John, Tirador, Slingshot, Lola at marami pang iba. Dahil kay Mendoza, muling naitayo sa pedestal ang galing ng mga Pilipino sa larangan ng paggawa ng pelikula at industriya ng pelikula bilang isang internasyonal na likhang sining ng mga Pilipino. Sinikap at tinangka ng manunulat na isulat ang script na ito sa kabila ng pagiging limitado nito sa iba't ibang pamamaraan. Kapag pinapanood ang buong pelikula, mapapansin na ang pangunahing wika ng mga tauhan ay ang mismo kanilang mother tongue o katutubong wika. May mga subtitle sa ilalim nito na nakasulat sa wikang Ingles. Kaya't isang hakbang din na isinagawa ng manunulat ay ang pagsasalin nito na nakasulat sa wikang Filipino upang maunawaan ng nakararami. Lahat ng ito ay isinagawa upang lubos na matutuhan at mapahalagahan ang isa sa pinakamagandang obra maestra na pambuong daigdig ang Manoro. Ang ilan sa mga pelikula ay nagreresulta bilang dokumentaryong pampelikula sapagkat ito ay nagpapaliwanag kung paano binubuo o ginagawa ang isang pelikula. Pangunahing layunin nito ang magbigay ng impormasyon, magkikayat magpamulat ng mga kaisipan at magpabago ng lipunan. Sa mas malawak nitong pakahulugan, ito ay isang ekspresyong biswal na nagtatangkang makita ang realidad at katotohanan. Dokumentaryong pantelebisyon Gaya ng pelikula, ang mga programang pantelebisyon ay maituturing ding isang uri ng sining na nagsisilbing libangan at gumigising sa isip at damdamin ng isang tao. Ito'y mahalaga at mabisang sangay ng kabatirang panlipunan, pang-espiritual, pang-kultura, pang-moralidad, pang-edukasyon, at iba pa. malaki ang nagagawang impluensya nito sa katauhan ng isang nilalang. Ang mga kaisipan, ugali, kabuluhan at pananaw ng isang nilikha ay maaaring maimpluensyahan ng pinapanood ng mga programa sa telebisyon. Ito ay mga palabas na naglalayong maghatid ng komprehensibo at estrategikong proyekto na sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay sa isang lipunan. Ano ang dalawang uri ng dokumentaryo na iyong binasa? Paghambingin ang mga katangian ng dalawang dokumentaryo. Ang dokumentaryo ay isang impormasyon tungkol sa katotohanan o sitwasyon ng isang tao o lugar. Ang layunin nito ay upang mamulat o matuto ang tao sa tunay na sitwasyon o pangyayari sa ibang tao o lugar. Ito rin ay tumutukoy sa mga tala o artikulong tungkol sa makatotohanang pangyayari sa buhay at lipunan. Ang pelikula o film ay isang larangang sinasakop ang mga gumagalaw na larawan bilang anyo ng sining o bilang bahagi ng industriyang panlibangan. Kapag pinagsama ang dokumentaryo at pelikula o film, docu-film ang ating itatawag dokumentaryong pantelebisyon naman kung ipinalabas sa telebisyon ang isang dokumentaryo. Ang dalawang uri ng dokumentaryo ay ang dokumentaryong pampelikula at dokumentaryong pantelebisyon. Ang dokumentaryong pampelikula ay nagpapaliwanag kung paano binubuo o ginawa ang pelikula. Layunin nitong magbigay ng impormasyon, manghikayat at magmulat ng mga kaisipan tungo sa kamalayang panlipunan. Isa itong ekspresyong biswal na nagtatampok ng katotohanan sa buhay ng mga tao at sa lipunang ginagalawan. Ang isa sa pangunahing instrumento sa pagtataguyod nito ay ang integrasyon at paggamit ng ICT o Information and Communication Technology upang lalo pang mapalaganap ang ganitong mga akdang pampanitikan. Samantala, ang dokumentaryong pantelebisyon ay mga programa o palabas na naglalayong maghatid ng komprehensibo, mapanuri at masusing pinag-aralang proyekto o palabas na sumasalamin sa katotohanan ng buhay na kalimitang tumatalakay sa isyu, problema, kontrobersyal na balita at maging ng mga paksang may kinalaman sa kultura at pabumuhay ng mga tao sa isang lipunan. Kilala sa larangan ng dokumentaryong pantelebisyon ang mga batikang mamamahayag na sina Cheche Lazaro, Jessica Soho, Kara David, Howie Severino, Sandra Aguinaldo, Jay Taruk, at marami pang iba. May pagkakatulad at pagkakaiba ang dalawang uri ng dokumentaryo. Ang nasa ibaba ay isang Venn diagram ng dokumentaryong pampelikula at dokumentaryong pantelebisyon. Ipinakikita rito ang pagkakatulad at pagkakaiba ng dalawang dokumentaryo. Ang mga lipo ng mga salita na nasa magkabilaan ay ang pagkakaiba samantalang ang nasa gitna naman ay ang pagkakatulad ng nasabing mga dokumentaryo. Maari nating paghambingin ang dalawang uri ng dokumentaryong nabanggit. Ang paghahambing ay isang paraan ng paglalahad. Ito ay nakatutulong magbigay linaw sa isang paksa. May dalawang uri ng paghahambing. Ito ay ang paghahambing na magkatulad at paghahambing na di magkatulad. Ang paghahambing na magkatulad ay ginagamit kung ang dalawang ihahambing ay antas na katangian ng isang bagay o anuman. Samantala, ang paghahambing na di magkatulad ay ginagamit kung ang hinahambing ay magkaiba ang antas ng isang bagay o anuman. Mahalaga na matuto tayo sa paghahambing ng dalawang dokumentaryo upang mas mauunawaan natin ang punto o mensahe nito at maging malinaw ang pangyayari o mga bagay-bagay na tinatalakay sa dokumentaryo. Sa paghahambing ng dokumentaryong napakinggan o nabasa, pwede nating isulat ito sa pamamagitan ng isang buod. Ang buod ay isang lagom o sintesis upang mapag-ugnay ang mga mahahalagang ideya o impormasyon. Narito ang mga hakbang o paraan ng pagbibigay buod. Pakinggan, panoorin, o basahin ang teksto. Sa mga episodyo na pinapanood o pinakikinggan at maging sa nakasulat na dokumentaryo, tukuyin ang paksang pangungusap o pinakatema. Tukuyin ang susing salita o keywords at pagkatapos, pag-ugnay-ugnayin ang mga ideyang ito upang mabuo ang pinakapunto nito. Punan ng tamang salita o sagot ang bawat patlang upang matukoy ang iyong mga natutuhan tungkol sa pagkakaiba at pagkakapareho ng dalawang dokumentaryo. Gawin ito sa iyong sagotang papel. Ang dokumentaryong blank ay nagpapaliwanag kung paano binubuo o ginagawa ang pelikula. Ang layunin nito ay magbigay ng blank, blank, magpamulat ng mga blank, at magpabago ng lipunan. Samantala, ang dokumentaryong blank ay mga palabas na naglalayong maghatid ng blank at estrategikong proyekto na suma sa ilalim sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa blank at pamumuhay ng mga tao sa isang blank. Magkahalintulad ang dokumentaryong ito sapagkat minsan ito ay kwento ng blank ng isang tao. Magkaiba naman ang dokumentaryong ito dahil ang pampelikulang dokumentaryo ay tumatalakay sa larangan ng blank. Samantala, ang pantelebisyong dokumentaryo ay sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay sa isang lipunan. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Salamat sa inyong pakikinig, paalam mga bata.